Makalihis ang 5 taon na pagtago sa lay, dagos nang nahulog sa kamot kan otoridad ang sarong lalaki na wanted sa kasong panggagadan as in frustrated murder sa Masbate. Alas 2 nin hapon kan nakaagang Biyernes, Agosto 2 kan maaresto ang sospek sa residensya kainis sa barangay Kabangkalan sa Banua, anin Aroroy. Binisto ang sospek na si Romel Cedillo E. Villanueva na sarong parauma as in pigko-konsiderar bilang rank for most wanted person sa Bicol. Sigun kay Police Major Rainier Teofelo ang tagapagtaramkan Masbate Police Provincial Office, daay naman nakuapang pumalagkan sospek asin kusa ng uminiba sa otoridad. Ma'am, yung pagkakahuli sa mga wanted persons natin, una-una, na-serve natin at least ng yung justice para doon sa victims is masasabi natin, although hindi pa siya convicted ng korte, masasabi natin na gugulong ulit yung proseso ng natin ng korte ng hearing. Magkakaroon ulit siya ng hearing. Naaresto ang sospek sa Kusugkan Mandamiento de Aresto para sa kasong murder na mayong rekomendadong piyansa as in frustrated murder na may 200,000 pesos na rekomendadong piyansa na parehong pigpaluwas ni Honorable Mayor Flortabique Lugarta, ang Executive Judge kan RTC Branch 44 Masbate City kan Nobyembre 12, 2019. Tulungan po natin yung ating kapulisan na mahuli yung mga kilala nyo na merong kaso. Although di sila sigurado na kung mayroon bang warrant of arrest o wala. Kung kilala naman nila na pasaway na may ginawang krimen, pwede nilang i-verify or i-report sa pulis na si ganito ganyan is nakita nila andun sa ganitong barangay para po ma-verify ng kapulisan natin kung meron siyang existing na warrant of arrest o may isinampa na complaint or kung ano man na asunto laban sa kanya, ma'am, at para magkaroon ng basis yung pulis na i-monitor pa yung nasabing tao, ma'am. Sa presente, nasa Custodial Facility pa kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Masbate Provincial Field Unit ang sospek para sa magkakanigong disposisyon as in dokumentasyon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.